sa'yo, Opo. meron ka bang karelasyon na politiko, Opo. congressman? Opo. Di ba, tinanong ko sa'yo, Opo. may karelasyon ka ba? Wala po. Senador? Wala po. Mayor? Wala po. Sigurado ka? Di ba, ang Sigurado tanong ko po. sa'yo, meron ka bang relasyon na mayor sa Norte? Wala po. Ha? Wala po. Specifically, ngayon, actually, hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at ang pangalan ng mayor eh. Nung last hearing mo rito. Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Sual, na si Mayor Dong Kalugay, ang Sual, hindi San Juan, ang ang karelasyon mo. At Hindi po yung totoo, Sen. Hindi, sandali lang. Patapusin mo muna ako. At itong mayor na ito ay kasosyo mo. Nagpapatakbo ng pogo mo sa Bamban. Clarify ko lang po, Sen. Wala po akong pogo at hindi rin po ako nagra-run po ng pogo. Oh, well, whatever. Kailan kayo nagkakilala ni Mayor Kalugay? Hindi ko na po rin po maalala. Talaga? Opo. Kailan kayo nagkarelasyon? Wala po kami relasyon. Oh, talaga how do you describe your relationship with Mayor Kalugay? Kaibigan po. Higit sa pagkakaibigan? Kaibigan po. Ibigan? Kaibigan, friend po. Okay. Okay, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad? Wala po, hindi po. Ganon? Ito, meron akong picture na papakita sa iyo. Ito si Mayor Kalugay. Correct? Ito ikaw to, diba? Hindi ko po masyado makita po. Bibigay ko siya mamaya. Opo. Kailan ang birthday ni Mayor? Birthday po ni Mayor. Kalugay, boyfriend mo? Sen, hindi ko po siya Oy, boyfriend. kailan ang birthday niya? Hindi ko po alam kailan birthday niya. Oh. Oh, ito si Mayor Kalugay, naka-suit ng t-shirt mo, Alice, go. Marami pa yung t-shirt niya, more than 20,000 po yan. Binigyan mo siya? Baka meron po siya. Binigyan mo siya More ng than personal? 20,000 pieces po yung t-shirt. Oh, mukhang yung magkakatabi kayo, mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh. Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun. In-invite lang po ako. Ba't kayo in-invite? Mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pagkasinan. Kasalan Bayan po parang ano po yung invitation Kasalang po. bayan ng Suwan o kasalang bayan ng Bamban? Kasalan Bayan po ng Sualian. Oh, ba't ka na-imbita? Magkaibigan po kami. In-invite lang po ako. Marami mga mayors na imbita o ikaw lang? May mga ibang politicians po. Hindi ko naman po kakilala. Pero ikaw ang katabi. Siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami. O lagi naman yata kayo magkatabi, no? Hindi naman po. O, di ba merong siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo? Hindi naman po. Hindi ko po makita eh. Ayan, no? O, ito. O. O, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all. Tapos tinanggap mo. O. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo. Sige po. Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na wala kang relasyon? Hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po. O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Kalugay? Kaibigan ko po. Kaya nga, ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Coco. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand. Opo. Hindi, gaano ka kalapit? Kakilala po, kaibigan Hindi po. ka nga. Marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Kalugay?
Hindi ko po alam paano po kayo mag-gauge po na kung kano Hindi, kalaban. nagsasabihan ba kayo na sikreto? Ng ano? Hindi naman po. How far is your relationship? Magkaibigan po kami. Magkaibigan lang. So, Opo. yung parang normal na kaibigan. Opo, magkaibigan po. Sige. Mamaya, babalikan ka dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh. Opo. Salamat, SP Pro Tem. Okay na. Yeah, after you. Salamat po. Tatanungin ko naman muna ngayon si Miss Cherry Ordonia Medina. And then, may dalawang huling tanong ako kay Miss Alice sa puntong ito bago buksan ko na muna yung floor sa mga kasama kong senador. But, gusto kong lang i-make of record, no? Nililinaw ko po para sa kabatiran ng lahat na habang si Miss Alice ay in contempt sa Senado, mananatili siya sa PNP custody. Kung mag-post bail siya, dadali na siya dito sa Senate. At yun yung bahagi nung i-coordinate namin sa korte na may kinalaman sa detention niya sa ngayon. Madam Chair. So, Madam Chair. yes, before I proceed to my questions with Ms. Cherry, Majority Leader. But that doesn't affect my proposed motion, which I mentioned earlier, regarding the custody of Ms. Alice Go. Na yung ipopropose ko mamaya, that the Senate should retain custody of Ms. Alice Go. It doesn't affect that you will I will be able still propose to, that, yes, and, propose that, And Majo. I will leave it to the committee to make the appropriate ruling. And Yes, I will lay Majo. the grounds, Madam Chair. Perhaps baka ma-convince ko yung ibang members ng committee na tama yung sasabihin ko na ang may kustodiyang legal kay Miss Alice Go ngayon ay ang Senate as a whole, as an institution. I am sure you will lay the grounds, Majo. Salamat po. And we will take it up at that proper time. So ngayon po, mga tanong kay Miss Cherry. Ma'am? Sorry, Miss Cheryl. Okay, Cheryl Ordonia o Cheryl Ordonia Medina. So Miss Cheryl, i-confirm ko lang po, no? Kayo po staff ni Mayor Dong Kalugay? Yes po, Your Honor. Okay. Ilang taon na po kayo nagtatrabaho sa kanila? 4 years po, Your Honor. 4 years. So, mula po noong 2020. 2019 to 2020 po kasi. Yung 2020, nag-stop po ako ng 1 year kasi nag-business po ako. Okay. Then bumalik po Tapos, ako ng 2021. okay. Hanggang ngayon. Yes po, So, actually, a running total of, 4 years. bali, actually 6 years na. 2019 to 2022, 3 taon. And then 2021 hanggang ngayon, 3 pang taon. So, 6 total. With the break in between nung nagnegosyo kayo. No po. Ano po? 2020. Bali, magpa 5 years pa lang po. Magfa 5 years. Okay. Kilala niyo po ba si Alice Guo? Yes po, Your Honor. And kailan niyo po siya nakilala? Siguro mga early 2022 po. Early 2022. So mga 2 years ago. Yes po. Okay yes po. po, Your Honor. May ipapakita po akong ID picture ni Miss Sheila naman. No? Kilala niyo po ba? Ipapakita namin yung ID. Yes. Opo, may pero ID po. Ayan. Yan po yung ID ni Miss Sheila. Kilala niyo po ba si Miss Sheila, Miss Cheryl? Yes po, Your Honor. And this ID was purportedly issued by the municipal government of Suwal. Anong klaseng ID po ito? Actually po, nung Friday po, may dumating po na letter from NBI. Parang investigation po yata regarding that ID. Okay. Pero nagkataon po half day lang po because of heavy rains. Kaya hindi po natuloy na ano. Siguro po ngayong, like today, nag-start po siguro yon, Your Honor. Nag-start ang alin po? Ang investigation po Okay. regarding that ID. Pero the NBI investigation aside, para sa kaalaman ng komite, anong klaseng ID po ito? Wala po kasi kaming ganyang ID, Oh. Your Honor. Talaga? Yes po, Your Honor. Wala kayong ID na account insurance membership? Meron pong, wala po kaming ID ganyan. Wala pong na-issue ID na ganyan, Your Honor. So na-check nyo na? Pero teka, Hindi. sa Suwal, tingin ko teka po, ma'am, sa Suwal, meron po bang account insurance membership? Meron bang such a thing na ganyan? Parang insura. Noon po kasing time na yan na ano,
Wala po kasi ako, Your Honor. Yun yung time na wala ako. 1 year po yun. Ano bang time ito inilabas? Anong taon ito in-issue? Kasi wala akong makita sa photo ng ID anong taon in-issue. Although, oo, sabi nga ni Sen. JB, may 2021 sa control number. 2021 ba in-issue ito? Kung ganon? Siguro po. 2021 po kasi. 2021. Pero sabi nyo, 2019 to 2022, na kay Mayor Kalugay kayo. Hindi. So, nandun No, pa kayo sa municipal hindi po. government. 2020 ng August to 2021 ng October. October ako nakabalik ng 2021. Ah, okay. So, you're telling us na probably na-issue ito earlier than October 2021. Pwede po, Your Honor. So, pero sabi nyo kanina, wala kayong ganitong klaseng ID. Ano ibig nyong sabihin? Kasi nagtanong po ako, nalaman ko na po ito, nakita ko po ito sa dyaryo, sa balita. Nagtanong po rin ako kung meron po kaming ganyang ID. Pero wala po kaming na-issue'ng ganyang ID po. So, kung wala kayong na-issue ganitong ID, ibig sabihin hindi kayo ang nag-issue nitong ID kay Miss Sheila Guo. Siguro po, ganun. Kasi wala po kaming ganyan eh. So, sinong nag-issue nito sa kanya? Hindi ko po alam yun. May Philippine flag, may I suppose seal ng bayan ng Suwal. O, meron pang control number. At ma'am, Miss Cheryl, sa original na ID, merong pang pirma ni Mayor Liseldo Kalugay. Sa likod ba ito? Sa harap din po nitong ID yung pirma ni Mayor Kalugay, na-delete lang sa photo. I rather, okay, sorry, ito po'y harapan ng ID, pero sa likod ng ID, sa files natin may pirma ni Mayor Kalugay. So, kung hindi kayo ang nag-issue nito, sinong nag-issue ng ganitong ID kay Miss Sheila Guo na may pirma pa ni Mayor Kalugay sa likod? Ongoing po yung investigation din nila ngayon. Ngayon po yata yung start nila. Eh, mamaya ko na po itatanong sa NBI ito. Pero kayo po ay staff ni Mayor Kalugay sa ilang mga taon na. Wala lamang kayo sa early months nitong taong 2021 kung kailan ito in-issue. Pero sa likod may pirma ni Mayor at bumalik kayo sa pagtatrabaho kay Mayor. Nandun Yes pa rin po. kayo sa kanya ngayon. Sinong nag-issue nito kung hindi talaga kayo? Wala po talaga akong idea, Your Honor. Alright, we will get to the bottom of that. Kasi ito ay isang nagmumukhang official ID ginagamit ni Miss Sheila Guo. Tapos ngayon sinasabi nyo hindi kayo ang nag-issue. Wala Yung po iba kasi pong kaming mga, ganito. ano yon Miss Cheryl? Wala po kasi kami ganito talaga, Your Honor. Ayun na nga, lahat kami nagulat doon. Parang, alam namin ID po ito ni Miss Sheila, tapos sasabihin nyo wala kayong ganyang klaseng ID. Eh yung ibang mga kapatid ni Alice Guo, kilala nyo ba?